ito na yung sasakyan na rentahan namin. Alis na A kami. few moments later. Sa labas. Panglaw. Panglaw International. Panglaw International papuntang Tagbilaran. Mura lang yan dyan. Hi, Lai! Hello! Dito na tayo gabas eh. Hi! Dito tate. A few moments later. Okay, dito namin. Dito na kami sa the area. Check na sila si ate. Check na sila si ate. Oo, nag-video ko. Check-in sa Ito yung South Palms Resort. So beautiful.